Sigarilyo, sarong. Dali na. Ha? Anawang kamot. Tapos naman, magkakada ka. Hindi na Ha? talaban. Hindi na ako asukal sarong kamot. Sige. Wala na mga badok. Tao mo bisukat sabi. Hindi na ako ah. Ha? Ha? Tao mo sa kamot ang saro. Ha? Piringgit na. Ha? Dali. Ha? Ano yung pati? Ha? Sigalay. Ha? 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 Ginipot ka naman talaga. Uy, mayo na. Ha? Ha? Hindi nonoy. Diba naman? Ha? Kang katapusan. Nga na kayong akin. Tao naman. Ang nga na pati. Yan ang Kil-kil. Lingko daw kang gano'n sa dungo. Kaya rin ba sumado? Ay, kil-kil. Kulong ka ikaw. Kulong. Mabaw ko nini. Turok mo. Ha? Talaga rin sa iya. Ha? Ha? Hindi, nakatakan.